Okay, makibasa po yung mga hawak nyo. Gagawin po natin ganito. Tingnan natin yung magandang board. Okay, so ganito ha. Dito sa kanan, ito yung pinakamaganda. Ito yung pinakapangit. Ganito na lang po. Paki-stick nyo lang dyan. Okay lang, isa palagay nyo lang. Yung pinakamaganda, sa palagay nyo, lagay nyo doon. Bipo, go, go. Magandang form of government sa palagay nyo. Sige po, ito po yung take. Sige po, sabay-sabay na, parang dati. Okay. Alagay nyo lang. Okay lang po yan. Ate-ate. Nakalagay naman definition niya po. Best, worst. Yakan niya po ha. Worst. Best. Ay, natandaan niyo ba yung ano niyo? Hindi, okay lang yun. Matandaan niyo ba yung hinahawakan niyo? Yes. Ba't nakapilis lang? Okay. Tingin! Christian, tingin! Yung tapos na... Yung tapos na... Please... Ayaw, tapos na alis na dito. Ito na. Okay lang, babagoy pa lang yan. Sige mo wala. Ayan na. Best. Worst. Okay. Parang hindi na kaya siya. Okay. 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 Kanina tong anarchy. Julia, tama ba? Worst? Yes, worst. Yeah. Next is pinaka worst. Next is communism. Yes. Communism, system government. When one state, the state operates industry on behalf of the people. Dapat mayaman yung China. Okay, makukuha natin yan. Pero agree ba lahat? Yes. Sinong paska ba agree? Okay, anyway, tama yan. Ito, mas maganda pa yung punta sa communism. Mas maganda yung junta. Mas maganda, bakit? Kasi yung junta ng bidik na din. Parang may after overthrowing. Overthrowing the government. Ibig sabihin, parang judges yan. Group of judges. Yung mga kings din. Ha? May mga ano, papatayin. Ah, gusto kong mag-ano, patayin natin niya. Patayin agad, oo. Anong kalakaran eh. Patayin na lang eh. Kaso alam yung junta na pinapalitan nila yung government din eh. Oh, tama naman yun. Kaso, again, may mga ano yan eh. May military. Teka, may nalaktawan ako. Ito, plutocracy. Ano yan? Bago yan, no? Government ruled by the rich or power? Power provided by wealth, often used to describe wealthy class ruling a government. In front of the eyes of the streets. Parang elitista. Mga elitista.
Kaya ko lang narinig yun. Malalaya, no? Pero autocracy. Government controlled by absolute power and in the hands of a single person. So parang dictatorship or totalitarian. Okay, autocracy. So pag sinabi auto kasi, self, no? Self-ruling lang, kaso isang tao. Okay, tama yan, mga samaya. Ito, dictator, tyranny, medyo overlap yan dito, no? Totalitarian ito. Overlap. Dictator, fascist, monarchy. Sino mas wala lang? Fascist o monarchy? Fascist. Yung magkatabihan, magkano po yan eh, magka-relate sa France. Ganyan po sila nagsimula din dati sa France. At kaya maganda rin yung ano ng France eh. Na way ah. Kasi nung nag-rebelde sila doon, at least na-influence din nila yung mundo actually. Kaya nagkakamali sa kanilang galing yung mga philosopher kasi yan eh. Kailangan nyo pa si Montesquieu. Yan. Siya po yung mga mababagit natin yung siya yung mga ano yung talagang ito mga thinker, mga philosopher na nagsulat about the separation of powers. Okay? Amin yan, punta tayo doon. Pero tama yan, magkakahalo po yan eh. Bakit may fascism? Kasi feeling nila sila yung magaling. Eh syempre, kung sila yung magaling, sila yung mga kamag-anak namin. Okay? Then, lagay ko lang kung totalitarian dito ah. Ayan. Ito na lang. Lagay natin yung muna dito. Doon magkakarelate dyan. Overlap dyan. Medyo kapag... Okay? Federation. At tyranny. Ayun yung form of government. Talagang ganoon din. Absolute power din. Ang dictatorship. Okay? And then, federation. Dapat positive yan. Okay. A political organization characterized by a union of small states, groups, or parties which are self-governed and internal affairs are united under central government. So, ibig sabihin, maliliit na state. Ang perfect yan, dito yung US nga, you know? Kasi ang nangyari kayo sa US, hindi agad sila nabuo, alam nyo naman yung US, eh, di ba? So, yung mga maliliit na states, matagal na sila may gobyerno. Okay? Matagal lang sila may gobyerno, hundreds of years, ganyan, dekada, bago mabubuo na naman another state. Which, mananakop din sila, pero iba doon mabubuo, in a way ha, kung naalala nyo ating seminar din sa history ng church, di ba? So, nadaan natin na mabilis lang yun. So, may mga matino po na mga Kristiyano from Europe na nag-migrate sa US. So, hindi lahat yung patay agad, patayan! Yun ang inaano ngayon ng iba eh. Kasi totoo yun sa ibang state, sa ibang tao. Okay? Sa mga Protestant, actually. Yung mga Baptist na nagsettle po doon una, mapayapa sila, nakikisama sila sa mga tao doon, and then, they live with harmony. So, kaya, nung nabuo yung mga maliliit na state sa US, matagal nang may state, tapos akala na doon ng United States. Kaya tawag nila sa gobyerno na central lang, federal government. So in a way, maganda to. Kaya alam yung ibig din sa magandang ano, ha? Sana ma-stick sa inyo. Oligarchy. Ayan, dito yung federation. Oligarchy. Medyo mas maganda siya ng konti. So, madami na, pero konti pa rin. Okay, kanina tong republic. Tangkad to ha. Anong nabot yun? Tumalon. Dito muna tayo no. So tama, maganda yung democracy yan dito sa bandang dito. Kaso magulo rin. Okay? Technocracy is a government where scientists and technical experts are in control of the state, where rulers are selected on the basis of their knowledge, skills, rather than wealth and power. So, sino mga pangalaya? Mayaman o matalino? Mayaman. Alam niyo yung kwento ko dyan, yung ano, GD, na again, yan, nasa Bible yun. Pero, hindi kasi nagkwento nung malamang. Ano. In a way, maganda sa Bible, maganda ang wisdom, di ba? Ganun tama ang wisdom. Pero yung, again, kwento ko na lang ulit. Kasi mga hindi pa nakakaalala, mga tokantok.
So, meron daw isang ano, board meeting. So yun yung may-ari ng kumpanya. May meeting lang sila. Pero biglang may genie na nag-appear. Sabi niya, sinabi sa CEO, CEO, yung pinaka-leader sa Mongo Leaders. Oh, i-gagrant ko isang wish mo lang. Isa lang. Ba't isa lang? Eh, yung iba, tatlo. Di ba? Anyway, isang kwento, isa lang. Anong gusto mo? Mamili ka lang. Kasikatan, katalinuhan, o kayamanan. Maraming yaman to, at masobrang talino din to, at saka sikat to. Anong gusto mo? Ang hirap mo mamili. Eh, siguro, medyo may Christian influence. Diba? Gusto mo maging matalino. Ha? Sige, granted. Boom! Wala na yung ano, genie. Anong nangyari? Matalino siya, di ba? So, syempre, yung mga meeting niya, ano kayang unang sasabihin nito? Matalino po eh. Matalino, ano kayang sabihin niya? Gusto mo naman, matalino, katilanuhan. Ang sabi niya, anong sinabi niya? Sana, pera na lang yun. Gets niya ba? Pero, point to lang yun, ha? Pero yun naman yun kasi, totoo yun, kasi nga, kahit may mga syama-syama dito, nga, hindi marunong. Eh, pinamanahan ng apartment, ay buhay ka na dyan. Hindi rin, depende sa'yo, di ba? Kaya kahit paano, mabuhay ka na. May upa na yan, i-maintain mo na lang. Kaya, pamanahan ka na, di ba, kahit bahay, at least di ka ng gerent pa, mabahid ka lang sa gobyerno. Pamilya. Okay? Sa katukin ka lang kasi sila, medyo ko. So in a way, maganda po yung, again, sa Bible wisdom. Kasi yung pera, pwede mong kitain. Eh, depende nga kung nasan kang bansa. May gets ba? Yes. Ayan, so ano maganda? Ngayon, ganito yan. Alam mo na, parang dito kanina, yung mga pamilya, eh, conflict yan eh. Mas magaling kayo sa ganyan. Eh, ganun din pala. Eh, may pera na kami. Walang pakilam dyan eh. Inaano nyo lang yan. Yung iba naman, komunista, lahat tayo pantay-pantay. Yung iba tatalino, di ba pahigyan, di ba? Kami matalino, kami yung mag-produce, kami mag-invento, kami yung... Dapat kami! So meron din po yan. At ngayon, especially nangyayari ngayon yan, bakit malakas ang loob niya sa mga medical, di ba? Ang mahal naman ng ano, mapag-gagamot lang ako eh, inaral namin yan eh. Kahit hindi. Alam mo kasi, nag-repair lang din ng electric pan niya mga yun. May ganito sakit mo, hindi pala. Oh, but anyway, marami naniwala kasi doon. Okay, so in a way, matalino nga, kaso yung mga bagay kasi sa katawan, hindi mo pwedeng pakialaman. Anyway, yung iba, okay naman. Okay, so okay na. Sinabi, hindi ako may nagamot. So, sila gusto nilang usungan yung mga ito. So, hindi rin po ito maganda kasi guys, sa Bible po, yung mga pamana sa'yo, sa'yo yun. Ngayon, in a way, maganda siya. At least nag-iisip, nag-invento, nag-contribute sa komunidad. Okay, so pwede natin ilagay yan dito sa okay na yan. Okay, sila naman dito, di ba? Sama-sama na ito eh. Democracy, yan. Dito medyo sabihin natin kahit pa paano, oo, oh, itong democracy, kabilang ka rin naman dyan eh. Matalino ka, di ba? Federation. Okay, magsama natin itong tatlo. Ito, positive na, nalipad ko na ito, di ba? Dalawa na lang, republic, saka theocracy. So, ngayon, theocracy, wala nga yung sa listahan kanina, di ba? Kasi alam yung balak ng mga, ang style ng mga hindi mananampalataya, para talunin nila ang Diyos minsan. Kasi hindi nila kaya talunin ng Diyos. Ano gagawin nila? I-leave out lang nila. Pag-usapan niya, eh, Diyos! Diyan ka lang. So, pero ito, may term talagang theocracy kasi nasa Bible na naman. Sino ba namumunuan sa church na matino? Di pastol lang ba? Oo, oh, hindi. Paano pag may mali ka, di ba? So, kahit sino sa inyo, pwede magbasa ng Bible. Bandang uli, ang Diyos ang masusunod. Kahit ang gusto ni pastor, gano'n eh. Narali ako, gusto ko, basta, basta. Si Stephen ang next na pastor dito, ha? Basta! Ay, ako masusunod! Ano ba yan? Ay, depende nga kung sino-sino sunod natin.
Ngayon, ang Bible sinusunod natin, sabi sa Bible, ano? May asawa, maraming anak, responsable, di ba? Yan ang pastor dapat. Ano magturo. Eh si pastor, ay si Stephen, wala pang asawa. Eh, lagi baste. Tatama. Lari lang. Ngayon, ganun. Mga pastor, magaling magpano dito, hindi makapagpasagot ng isang babae. Meron. Mahinang. Ewan ko dito lang kasi siya magaling. Kasi dito siya, ewan ko. Pero pag babae na ako sa akin, di marunong. Di pwede sa Bible. Anyway, nasaingit ko lang. Kaya, so, sino na lang magaling dito? Republic o Theocracy? Theocracy. Depende rin kasi. Kasi mali mo. Okay, very good. Ang point ni Stephen. Actually, itong definition dito, tignan nyo. Ang sabi dito, ang nasusunod, mga priest. Mga priest. Eh, paano yung ibang mga pagano? May mga priest-priest din yan eh. Catholic. Saka yung mga, anong klaseng priest, di ba? Diba, may mga priestess. Mga pagano ba? So, medyo ang hirap din. Kasi, kaya pinantay ko na lang po ha. So, tama yan. Kaso, anong religion? Catholic. Diba? At again, tapos tayo. Tapos tayo sa ating Baptist Distinctive. Saan isang sa mga point doon ay separation of church and state. So, ang mga tunay na Kristiyano, tayo mismo yung sige, hindi pwede mag-isa yan. Hindi yung dapat Baptist. Ay, tayo si Iapante. Oh, may Baptist Day. Oh, Baptist yun. Oh, dapat Baptist. Walang, maganda naman yung walang, ribulto, di ba? Pero di ba pwede diktahan yung tao sa paniniwala nila. I mean, dahil nagbibigay sila ng tax, ako yung mamimuno ngayon. Oh, mga Katolik, alisin niyo yung ribulto niyo. Hindi, umalis na kayo Pilipinas. Parang Duterte lang din. Hindi pwede yun. Kaya ngayon, tama lang ito na pantayin natin. Amen? Maganda ang Diyos na namumuno, pero tamang Diyos. Pero dapat hindi pilitan. So, in a way, hindi pwede yan sa civil government. Okay? So, pwede siyang nag-influence lang. So, pero never natin pipilit yan sa hindi naman iniwala kay Jesus. Amen? At dahil pag sila yung basta maniwala ka, hindi siya maniwala kasi pinilit mo na yun. And then, kahit yung isa sa maganda rin, Republic, ang magkita kanina. So again, sa civil government lang ha. Kung di ka lang magaling magmamuno, mamili ka ng pinagkakatiwalaan mo. Kailalanan yung mga tao yan. Ay, si Duterte, ano yan, maka-Diyos yan. Kuy, unari na. Pinahala ko ito, maka-Diyos ito. Ay, ito po ito natin. So siya ngayon yung mag-represent sa atin sa gobyerno. Para yung pera, hindi ko saan saan mapupunta. At of course, yung kapakanan natin lahat ng masunod. Okay, so sana nakakuha niyo po yan. But this time ay dito na tayo sa separation of power. Meron bago yan. Cut ko lang.